O ayan mga troops, high ampere yung compressor nya. Kailangan natin palitan ng compressor. Yung compressor nya LG53 LRA 1.5. Kailangan din natin ang palitan ng capillary kasi medyo barado na yata yung capillary nya. So ito, gumawa ko ng capillary para magpalit ng compressor. Palit din yan. So mga troops, so magpa-flashing muna tayo ng ito yung pang-flashing natin. Yan 22 kailangan itawag natin. Para malinis yung system. Okay, bounce away.
Ayan mga troops, malinis na malinis ang system niyan. Ewan ko lang kung masira pa yung compressor na yan. Sigurado yan. Very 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 clean system. Uy, ang galing. Ikaw ah. Hello. Eh. Supervisor. Guys. So mamaya magpapalit ako ng ano. Sabay ko na ito magpalit ng capillary sa compressor. Para isa ano lang. So ayan na. Pakita na natin ang compressor to. Ada? Tadi nam. Only. Okay. Kumuruan. Naruski. Okay. Okay. Bali, kakabit ko na tong compressor na ano. Pinabit ko. So ayan, bago na siya. Gawin na lang natin na leak test tapos vacuum, start up na tayo maya maya. O ayan troops, so ano na tayo, leak test. Hindi ko gagalaw yung pointer ng gauge natin. Pwede na itapon to. Tapos diretso na tayo vacuum.
bagong bago tong compressor ito. Okay na. Ito yung vacuum natin. Okay, vacuum na. Ayan, sakin na siya. Ayan, kailangan palitan na rin yung wire na ito. Meron tayong wire terminal. Palitan na natin ng wire terminal para suwabe. So, ito yung papalit natin na wire terminal para maganda siya tingnan. Yan. Simple lang yung ano niya, laman loob niya. Ito yung starting. Tapos yung running niya. Ito yung common. Yan. Ito yung papalit natin. Ayan, bago. Listen to yan. Saan siya? Yun! Okay. Ganun lang ulit. Pagpalit, balik lang natin ito. Ito, ano naman ito? Color coding naman yan. Ito yung starting niya. Tapos next yung running doon sa ilalim. Yan. Meron namang nakalagay sa capacitor na firm, pan, saka common. Ayan. Habang nagbabacuum tayo, wiring tayo ng terminal ng capacitor. So yan.
So yan, para testingin natin kung okay ba yung ano niya. Siyempre, hirap niya kahit dati. Ayos nito na. Common. Ano nga kasi lagyan ng protector para kung sumabog hindi siya tatalsik. Okay na siguro. Sagad na siya. Oh. Pwede na tayo magpara siya. Yan. Tapos na yung ating leak. Yung vacuum. Sado na ba? Okay na. Sado na. Tanggalin na natin. Ano natin mag-partial. Okay. Oops, tapos na. Kailangan mag start up na tayo. Ito nakapan sa yung ito na starting niya at malitis natin yung 11 sa box. Nakuha niya na yung second dose. Meron na siyang immune. Ayun! Okay, ito yung karga. Wala pa. Starting na lang.
Ito yung ano niya, artillery. Sige, kulang kasi sa karga. Kailangan natin siyang karga. 6.9. Tapos, starting ka na. Dito inamats lang natin yung ayan, 40 na yung 40 na yung karga. Ano pa rin siya, kulang pa sa karga. More run. This very beautiful workshop, transparent. See, walang kabubong-bubong. Yung gamit ko, uniforme ko, yun naman, workshop. Ito yung workshop namin. Nasa gilid ng hotel. So, yung mga pamalit ko na copper pipe, andyan lang yan. .6. Okay. Tingnan natin yung ano yan, condenser kung mainit yung buga. Ito yung filter dryer niya. Oh, wow! Init. Kaya na! Kailangan natin siya full charge. Antayin lang natin. Ayan, yung karga niya. Kanina 40 lang. Tataas pa yan. Then hanggang 60. 65. Kasi nasa labas ako. Kailangan ko 65 yan para pagpasok dun sa kwarto. Yung malamig-lamig yung pag malamig yung nahigop niya, bababa yan. Yun na, yung point ko na. Meron lang scanner. Celsius yan. 25 pa. Maya. Pag na full charge na natin, malalaman na natin kung gaano kalamig.
Tagal-tagal ng andar yan. Bababa na yun. Kaya mga 16. Okay na drops. 16 Celsius na siya. Pwede na natin i-solid doon sa may campo. O ayan. Umuwis na yung ano niya. On side niya ng ano, operator niya. Pwede na natin yan. Okay. Okay na. Thank you for watching. See you in my next